Eh, mga puppies natin na Labrador. Ayan, so mga available sila for SDF. Free puppies. You can get free puppies here. Just make sure na SDF na ipapakain ninyo. And ipapatrain nyo sila kahit basic obedience. Marami po tayong pinamimigay ng mga puppies and young adults, no? Hindi lang Labradors, meron din mga Belgian Malinois, German Shepherds, meron tayong pinibigay na Rottweilers, Jack Russell Terriers, at marami pang magaganda mga aso. Pitbulls, no? Gaganda ng mga dogs na pinamimigay natin. We're giving these away kasi sobrang dami na po naming aso. And we will be just requiring you to register them with the IAGD, no? And also to feed them SDN, the best dog food in the multiverse, SDN. Pati patrain nyo lang po. So, punta lang po kayo sa Facebook page natin to inquire.